Ayan, Beaches Life, Miguel shout out. Ayan, Ronel Almudil. Maraming salamat. Thank you po. Kay Ate Arlene Soreno, Miguel shout out po. Kay Rose Panganiban, Miguel shout out. Kay Modeli TV, ayan, Miguel shout out po. Kay Sterilla Mina, ayan, good evening po, Miguel shout out po. Parang nawawala yung ano ko. Ayan. Kay Flor Ori, Miguel shout out po. Kay Tita Noemi Tugadi, Miguel shout out. Kay Sugar King, tahimik ka lang. Northern TV Vlog, Miguel shout out po. Kay Beth Dison, Miguel shout out. Kay Gloria Dilio, good evening sa iyo dyan kapatid, Miguel shout out. Huwag ka magsalita. MM143, Miguel shout out po sa iyo dyan. Kumusta po? Ayan, kay Shirley Rasco, Luka Agapay, ayan, hello din po. Maraming salamat po sa mga pumasok ngayon sa ating live stream. Ayan, ayan, good evening, sabi ni Marley Guason. Ayan, good evening din po. Maraming salamat po. Kay Mili Castronuevo, ayan, good evening sa lahat. Kalingap, Kagapay at sa lahat. Ayan, maraming salamat po. Kay Jocelyn GC Vlog, ayan, ingat po palagi. Maraming salamat. God bless din po sa dyan. Magandang gabi. Ayan, tulog ngayon, ingat ka dyan, Kagapay. Yan, kasi nagpuyat ka kagabi. Ayan, maraming salamat po kay BG's Life. Ayan, pakisubscribe na naman po. BG's Life. Ayan, kay Tita Paz Vista, Miguel shout out. Kay Meren Dison, ayan, Miguel shout out po. Rowena Lee, ayan, magandang gabi. Good evening din po sa iyo dyan, Rowena Lee. Kay Ross TV Vlogs, ayan, Miguel shout out. Kay Francine Cabrera, alisin natin yung face mask natin. Wala namang tao dito sa baba. Dito ako sa taas. Francine Cabrera, Miguel shout out po. Kay Ate Linda Carpenter, Miguel shout out. Janine Regaspi, ayan, magandang gabi rin po, Janine Regaspi. Kay Ninfa Carbon, ayan, good evening po sa iyo dyan, magandang gabi. Cortane Risa, ayan, Miguel shout out, good evening din po. Kay Juby Dalupan ng Riyadh, Miguel shout out po. Kay Grace Cruz, ayan, magandang gabi. Kay Almera Bagyo, ayan, magandang gabi rin po, good evening. Kay Pinoy ako, ayan, basta po Pinoy ako, Miguel shout out po sa iyo dyan. Kay MLN TV 2, ayan, Miguel shout out din po sa iyo dyan. Kumusta ka na, Kagapay? And okay naman po ito. Naglakad-lakad lang ako dito sa may monumento. Ayan, Gisa Bicolana, Miguel shout out po. Jocelyn GC Vlog, ayan, Miguel shout out. Ayan, kay Marison Maglaki, Miguel shout out po sa iyo dyan, magandang gabi. Ayan, taga Rosario Cavite pala to, si Modeli TV. Ayan, Miguel shout out po sa mga taga Cavite, Miguel shout out po sa inyong lahat. Ayan, kay Rose TV Vlogs, ayan, good evening. Kay Neri Gordo ng Katarman Samar, Miguel shout out po sa inyo dyan. Ayan, sa mga taga Samar, Tacloban, Miguel shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Kay Flixicam, maraming salamat. Good evening, good evening. Gisa Bicolana, nasa harang pa ako. May Percival, Miguel shout out po. Okay naman po ako. Galit yung masasakyan dito. Nandito ako ngayon nasa labas pa ako. May monumento, ayan. Milda, ayan, good evening. Kumusta po? Mariflor Zulueta, ayan, hello Kagapay Darius. Keep safe, no escaping ads. Maraming salamat. Ayan, shout out Kalingap Darius. Ayan, shout out din po kay Ate MM143 Vlog. Ayan, isa sa ating Team Kalingap Japan, si Ate MM143 Vlog. Ayan, kasama niya sila Ado Bulate, Lenny Wishi, Rory G. Fujimoto, Vicky Asakawa Channel. Ayan, Miguel shoutout mo sa inyo. And kay Ayu Jen, kasamahan din po nila si Ayu Jen. Ayan, nandito ako sa labas.
Evelyn Castro, ayan, magandang gabi. Parang may nagpalipad. Maraming salamat po sa nagpalipad. Ayan, thank you po. Thank you ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko. O, diba? Hindi ako lang yung nagano dito. Pumunta ako dito sa pinsan ko. Ayan. Bakit andyan ka pa sa labas gabi na? Anong ginagawa mo dyan? Dito ako matutulog sa pinsan ko. Magkalapit lang pala kami dito sa may monumento. Ayan. Galap siya out sa lahat ng nandito, sabi ni Grace Cruz. Ayan. Susi Passion, ayan, migalap shoutout po sa iyo dyan. Kay Nora Malabrega, migalap shoutout. Ayan, sa nagpakulay po, maraming salamat. Hindi ko pala makita dito kung sinong nagpakulay. Ayan, makikita kita mamaya sa baba. Ayan. Rowena Lee, ayan, ingat po. God bless din po. Maraming salamat, Rowena Lee. Linda Carpenter, ayan, I miss you. Na-miss ko yung mga kulitan natin. Kay Mamita, ayan, migalap shoutout sa iyo dyan, Mamita. Migalap shoutout. Kay Milda, kalingap, balik ka na sa diet. Ayan, sa birthday po ni Kuya Bal. Ayan, sana po hindi po tayo magkasakit. Ayan, pupunta po tayo ng diet. Sabay kayo ni Bal Jacob. Ayan. Nakalip pa si Bal Jacob. Ayan. Sa totoo lang, hindi talaga ako tumingin ng sinong naka-live ngayon. Nag-live na lang talaga ako ngayon. Ayan, so, sige lang po kasi bihira lang din ako mag-live. So, ipaubayan nyo naman to sa akin. Please lang. Kay Andres, migalap shoutout po sa iyo dyan, kapatid na Andres. Ayan, migalap shoutout. Kay Ate Annie Lance, migalap shoutout. Kay Gloria Dillo. Ayan, ingay. Nordic TV Vlog, migalap shoutout po sa iyo dyan. Rose Aguirre Vlog, ayan, maraming salamat. Good evening sa iyo, kapatid. Rose Aguirre Vlogs, pakisuportahan din po. Si Bia Hurst pala. Ayan, thank you po, Bia Hurst. Maraming salamat sa pakulay. Thank you. Makakatulong po ito sa ano ko, pa-feeding ko po. Ayan, may update ko lang din po kayo. May pa-feeding po tayo ngayon sa Bohol sa ngayong linggo. Ayan, magpapakain po tayo sa mga bata at saka may mga matatanda rin po na pakakainin. So, ang mangyayari doon po, doon sa mga matatanda, ihahatid na lang sa kanila yung mga ibibigay na pagkain. Angie Di Vera Vlog, migalap shoutout po sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa palipad kay Mina 20 TV. Ayan, migalap shoutout, good evening po sa iyo dyan. Expired na pala ang members ko dito, kapatid. Ay, oo, Rose Aguirre. Kaya kada every months po yan yung mga members na expired. Wala, nasa taas ako ng building, walang tao dito, kaya hindi mahablot yung cellphone ko. Ayan, Regina Obligar Vergara, migalap shoutout po sa iyo dyan. Ayan, kay Aurea Tumaliwan, migalap shoutout. Ayan, wala akong kadit. Sana nga may kadit tayo dito, kaso wala. Ganoon naman talaga ang buhay, laging, ayan, sabi nga ni Nathan, proud single. Ayan, Divine, migalap shoutout po kay Divine. Kay Rizalyn Kinlat, ayan, ng Makati City, migalap shoutout po. So parang maingay masyado yung ano natin dito. Kay Inday Wonder, ayan, migalap shoutout po kay Inday Wonder. Magandang gabi rin po sa iyo dyan. Ayan, sa lahat po ng mga pagala-gala ngayon, ingat po tayo. Ayan, Josephine Lahier, migalap shoutout po. Nasa labas talaga nag-live. Ingat ka dyan, kaagapay. Baka tatagpo yung sipi mo. Hindi, nasa ano ako, nasa second floor ako. Oh. So, walang tao dito sa taas. So, ako lang mag-isa. Ayan, Mariflor Zulueta, migalap shoutout po. Ayan. So, yun nga din sa 31 po, may feeding program din po ang ating doon sa Isabela. Ayan, so mga bata yung papakainin natin sa Isabela. Sa dalawang purok muna yung inano namin. May 100 plus yung mga bata doon.
So ang plano ko kasi, ang plano ko, inano ko lang muna is 50-50, yung kumbaga yung kaya talaga ng bulsa ko. Ayan, kasi wala po akong walang sponsor sa pa-feeding ko. So yun, yung kaya lang talaga ng bulsa ko, yun yung pinapaano namin. Pinapa-feeding po namin. Ayan. Malapit dyan si Cruz. Oh, magkabila lang kami ni Cruz. Nandun lang sa isang tawiran lang din yung kay Cruz. Ayan. So, bukas pupunta ko dun sa bahay ni Cruz. Ayan. Ayan. Thank you po sa pakulay. Maraming salamat po. Kay Chris Mabini. Ayan. Mayong gabi po. Ayan. Maraming salamat po. Sa mga pumasok po ngayon sa ating live, maraming salamat po. Ayan, kahit pa paano, hindi nyo nakalimutan ang ating si Kaagapay. Ayan. So, nagpapasalamat ako dahil ayan, kahit pa paano may tao pa rin sa ating live pumasok. Ayan, maraming salamat po. Ayan, so yun nga, ay, kaya pala, kay Japanese character, Miguel Ab, shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ayan, don't forget to like and please thank you. Ayan, maraming salamat po. So, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng hindi po nakakalimot sa amin. Mga solid talaga na sumusuporta po sa amin. Kahit saan kami mapunta, ayan. Ayan, Benjamin Andres, magpapalit yun ka na ba, host? Nako, ipadala mo na, Benjamin. Andito ako sa Benjamin. Andito ako sa monumento. Pero hindi ako nag-aabang dito, i-clarify ko lang po, hindi ako nag-aabang dito ng tag 150. Ayan. Leonila Ronquillo, ayan, Miguel Ab, shoutout po. Maraming salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Kay Diana Galvey, ayan, Miguel Ab, shoutout po. Kay Roderick Magana TV, ayan, maraming salamat. Almera Baguio, solo flight ka lang dyan. Oo, solo flight ako. Nasaan yung kadit mo kahapon, host? Ay, hindi siya lumabas. Si RR, hindi po siya lumabas, Benjamin. Ayan, makikinig lang ako, Kagapay, Darusako. Sige, Ate Anilans, maraming salamat po. Sa may mga trabaho dyan, ayan, pwede po kayong mag-BG lang. Thank you po sa mga naka-BG. Ayan. Kay Josephine Garcia ng United Arab Emirates. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga tao. Keep safe always and God bless. And maraming salamat po kay Anson Zain. Ayan, Anson Zain, Miguel Ab, shoutout po kay Peter Tingles. Miguel Ab, shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat. And magandang gabi. God bless po. Yes po, proud single parents. Nako! Yan, sa mga solo parents dyan, ako po ay sumasaludo sa mga solo parents na hindi naghanap ng panibagong pag-ibig para sa pamilya or para sa mga anak. Ayan. So kung medyo may edad-edad naman tayo, wag na po tayong maghanap ng pag-ibig. Baka yung pag-ibig na yon ay maging kumbaga magkaroon pa kayo ng maging dahilan para magkalayo kayo ng loob ng mga anak mo. Ayan. So, yan, saludo po ako sa mga babae na mga solo parents or kahit tatay din na hindi naghahanap ng panibago. Kasi minsan pag naghahanap yan ng panibago, doon nagkakaroon ng lamat yung pag-ibigan nyo po ng lamat ng relasyon nyo ng mga anak mo. Ayan, parang nadagdagan yung nagpakulay. Ayan. Akala ko dyan ka sa baba, sa kasada, baka mahaplotan city po. Ay, di po, nasa taas po ako. Host live si Sagap. Ayan, naka-live si Sagap.
Ayan, Miguel, shoutout po kay Sagap. Ayan. Ano kami. Kasi nag-live ako, Ate Joy. Hindi talaga ako tumingin. Ayan, si Brian Kinston. Ayan, maraming salamat sa pakulay. Ayan, thank you po. Brian Kinston. Ayan, Miguel, shoutout po sa iyo dyan. Kay Robert Salazar. Kay Maribel Mauna, Miguel, shoutout. Good evening po sa inyo dyan. Maraming salamat. Ate Alicia Ale, ayan, thank you po Ate Alicia. Si Ate Alicia Ale, mula nung nagsisimula ako, nandyan pa rin talaga si Ate Alicia. Ayan, at si Ate Pia, ayan, nandyan pa rin sila. At kay Tita Nolly Ramos, Miguel shoutout po sa dyan. Maraming salamat po, ayan. Punong-puno ng pagmamahal at flowers po, ayan. Galap shoutout po sa inyo. Ayan. Sige po, Anilans, maraming salamat. Thank you po sa pakikinig. Ayan, so yun po, yun po, kaya nag-live din ako. Kasi yun nga, may mga feeding ako doon sa Bohol. Sana sa 23. Kasi birthday ko sa 23. So yun, magpapakain sana ako kaso hindi available yung oras ng basta hindi may komplikado yung oras. So parang niremove namin siya na instead of 23 sa ibang araw na lang, mga 24 yata. Yun. Yun po yung feeding program ko sa Bohol. Yan, so pangatlong pangatlong feeding program ko. Yung panguna, hindi namin hindi namin na-upload. Ayan. Jonah 21, Miguel, shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat kay Chris Mabini. Thank you po. Miguel, shoutout po sa inyo dyan. Thank you. Ayan, hindi pa ako nag-aabang dito, busbat. Dito ako na matutulog sa sa kapinsan ko. Ayan, di Ate Mi, Miguel, shoutout po sa iyo dyan, Ate Mi, mayong gabi po. Thank you. Ayan, sa mga amigo na ko diha, sa mga Bisaya diha, mga Bisdak. Ayan, Miguel, shoutout po sa inyong tanan. Mayong gabi Ayan, God bless po. Ayan, madami dyan sa tabi-tabi, tag 150 lang. Lagot, kaagapay. Naku! Wala pa akong alam sa mga 150 na yan. Ayan, beautiful life. Naka-live daw si Sagap. Ayan, anong oras na ba? Ilang oras na ba naka-live si Sagap? Ano ba yan? Yung pinapapromote sa akin, nakasabayan ko. Ha? Mapapagalitan ako dito. Ayan, si Sagap po, yung pinapapromote sa atin ni Kuya Val. Ayan, sa mga hindi pa po na-subscribe kay Sagap TV, ayan, subscribe nyo na. Sige, hayaan nyo na, magkasabay kami. Excuse po. Sabihin nyo, naka-live ako. Minsan lang din ako mag-live. Ipaano nyo lang to sa akin. Kasi nakalaya ako. Ayan, sa mga naka-live po si Sagap. Sa gustong pumunta kay Sagap, ayan, siya po yung pinapashout sa atin ni Kuya. Pero napansin ko mas marami yung niya, mas marami pa yung tao niya sa live. So ako maliit lang. Parang baliktad. Parang ako yung dapat i-shout out ni Sagap. Ayan, maraming salamat po kay Inday Wonder, kay Beautiful Life, Miguel, shoutout po sa iyo dyan. Kay Super Inday or Nurse Igorota, Miguel, shoutout po sa iyo dyan. Magandang gabi. Ayan, ako din kagapay, nakikinig lang dahil nag-aaral. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sa may mga ginagawa po dyan, ayan, okay lang din po na pa BG na lang. Mas importante na hindi kayo mapagalitan ng mga camel nyo. Camel ba yung, di ba camel yung tawag yung sa Ayan, Inday Ilongga Channel, Miguel, shoutout po. Magandang gabi po. Ayan, Inday Ilongga Channel, ayan, thank you po.
Yan, maraming mga single dito. Oh. Ako may tumatawag sa akin eh. Aurea Tumaliwan, Amaya Maria Garuda, may galap shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Tumatawag yung pinsan ko. Nako, ano ba ito? Ate Kimberly Tan, may galap shoutout po sa dyan. Ate Alicia, ayan, walay kumusalam. Thank you po. Kay Tita Rita Dicoso, may galap shoutout po sa dyan. Magandang gabi. Ano ba ito kung kailan ako nag-live saka may patawag-tawag? Yan. Yan po si Benjamin Andres. Yan po si si Matthew 2016 Vlogs. Ayan, kasamahan ko po yan sa Team Vampira. Ayan, Taubong Isabela po yan, pero nasa abroad din yan. Yan, kaibigan ko po yan. Baka maano niyo na kasi open po kami niyan sa sa mga joke. Ayan, baka yung iba baka sabihin nilang baser yan or yan. So kaibigan ko po yan, Benjamin Andres, isang Ilocano yan, Ilocano din po yan. Gracia Mark Daniel, may galap shoutout po sa dyan. Thank you. Leonila Ronquillo, nanonood din ako kay Sagap. Ay wow, yan, sabay-sabay. Tuloy lang ang live mo. Ayan, sabi ni Chuna 21. O sige lang din kasi minsan lang din ako nakapag-live. So baka masundan na naman ito mga next year na siguro. Rosalind Bandorski, ayan, miga love shoutout po sa dyan. Maraming salamat po sa pagpasok sa ating live stream. Kay Ate Faye Bernto ng Marinduque, ayan, miga love shoutout po sa dyan. Ayan, kay Peter Twinglis, miga love shoutout. Beautiful life, ayan. Evangeline Mendoza, miga love shoutout po sa dyan. Kay Mang Alma Vlogs, ayan, God bless po, always ingat lagi. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Alma Vlogs. Thank you po. Ayan. Kay Titens Romero, ayan, migalap shoutout po sa iyo dyan. Welcome sa ating live stream. Ayan, si Titens Romero. Maraming salamat po. Advance happy birthday host. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, sa October 23. Yan po talaga yung totoong kapanganakan ko. October 23. So, yun. Kaya magkakaroon ako ng pangatlong batch ng papiding ko sa Bohol. Kasi iniisa-isa namin yung mga purok doon. Doon sa barangay, Municipality of Cortez, Barangay Loreto po. Ayan. So, pansamantala, doon muna kami sa Barangay Loreto, Bohol. Then, pag lipad-lipad din gano'n. So, sa Isabela din, magkakaroon din po kami dyan ng feeding program sa 31 naman yun. Yun. Ayan, Rainy OC, migalab shoutout sa iyo dyan, Lods. Ayan, sa mga hindi pa po na-support kay Rainy OC, ayan, ng Cebu. Ayan, pag-support po, Rainy OC. Ayan, maraming salamat, Lods. Ayan, migalab shoutout po sa inyo. Ayan, di pa tapos na birthday mo. Yung birthday ko na inano namin sa sa diet. Yun yung birthday ko sa papel. Pero yung birthday ko talaga sa Muslim ngayong October 23. Kasi dalawa yung birthday ko dalawa. Dalawa po yung birthday ko. Birthday ko sa Islamic at saka sa ano yung tawag dito? O sa birthday ng kapanganakan natin sa parang Roman. Roman ba yun? Advance happy birthday, Kagapay. Maraming salamat po. Ingat ka dyan, Kagapay. Maraming salamat, Robert Salazar. Ayan, thank you po. Diamond Catcher, mega live shoutout po. Nandito ako sa labas. Kasi dito ako matutulog. Dito ako matutulog. Yung pinsan ko may pwesto sila sa baba. Pinakyat ako.
Kaso hindi ako nag-live doon sa loob kasi mawawala yung internet. So dito na ako sa loob, sa sa taas. Merly Montablan, Migalab shoutout po sa iyo dyan. Kay Nora Malabrega, Migalab shoutout po. Maraming salamat po. Ayan, sa mga bumati po ng birthday ko. Ayan. Watching from Kawayan City, Isabela. Ayan, Evangeline Mendoza, maraming salamat po. Sa Rojas po yung namin. Wait lang, tumatawag itong pinsan ko. So yan po mga kalingap. Ako'y mag-ina po, lipat na po tayo kay Sagap TV. Ayan, may pag-usapan kami sa baba. Ayan, Mili, Migalab shoutout po sa iyo dyan. Ayan, so baba muna ako. Ay, sige. Pwede naman siguro bumaba. Kakain daw kami ng daw kami ng ewan. Parang kikiam yata. Sana hindi mawala yung natin, no? Live natin. Ayan, kaumpisa lang niya. Ayan, mayong gabi. Hi, Jerilyn Kailing ng Bukid doon. Migalab shoutout po. Ayan, kay Maribek Aton. Ayan, Migalab shoutout. Delos Reyes. Ayan, Migalab shoutout po. Ano yan? Maya. Dito po. Ayan, kay Beautiful Life. Ayan. Naka-live si Saga for a cause. Yun. Siguro yung dun sa tinutulungan niya. Ayan, naka-live din ako for a cause day. Hello kagapay, sabi ni. Ayan, kakain muna tayo. Kahit to, peaceful pala. Sally Ambig, yan? Ambigya, Migalab shoutout po. Ayan, kumusta? Kumusta Sally? Bas TV, wala ka talaga sa ayos kagapay yung pinapapromote sa'yo. Kuya, hindi yung pinagbibigyan. Nathan to. Ayan. I-promote mo ako, Nathan. O tagal mo hindi naka-live, nakakamis. God bless you more, Merlin Montablan. Mayong gabi, kagapay, happy birthday, Susan Esmero. Ayun, so puntahan po natin si Sagap. Ayan, ako'y mag-i-in na rin po. Miladina Pedrosa, ayan, Milag shoutout po. Habang nananahi. Maribik Aton, maraming salamat po. Karen Altares, ayan, Milag shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Ayan, Merly Montablan, ayan, so yun po yung plano namin. Pupunta kami sa birthday ni Kuya. Ayan. Hello Darius, good evening, ingat ka lang palagi. From Lola Ella, BBM ako, ikaw, God bless. Ayan ako, BBM din ako. Ayan, maraming salamat Karen Altares, ayan. So yan, mag-ano na po ako, ayan, isakta ko lang na 30 minutes. Ayan, punta po tayo kay Sagap. Basta na ko lang din yung napa-update din ako dun sa mga upcoming na gagawin po natin. Ayan. Yung mga papiding natin sa Bohol at saka sa Isabela po. Ayan. Sino yung kaibigan mo na taga Isabela kagapay? Kasi taga Isabela din ako. Yan si Benjamin Andres. Yan, nasa Tagay Sabila yan. Ayan kay BP sa birthday ni Kuya Bal. Ayan, sana po wala na pong maging hadlang. Ayan, para makapunta na kami ng Daet.
Aida Dilion, Miguel Love shoutout po dyan sa Nueva Vizcaya. Ayan, thank you po mga supporter natin sa Nueva Vizcaya. Ayan. Sheena Napolitano, ayan, good evening. Ayan, good evening din po. Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Naku! Ayan, Aurea Tumaliwan. Yan po si Benjamin Andres. Siya po yung taga Isabela. Kaya Ate Inday, maraming salamat at kay Ate Lalin Matias, Lisa Yumol, Miguel Love shoutout po sa inyo. Ayan. Kay Ate Noemi Baronggaw na ayan, nasa ano daw, good evening, kakabukas lang siya. Keep safe always, God bless you, advance happy birthday. Ayan, MBTC, kagapay, ka-birthday mo friend ko. Ayan. And maraming salamat po sa mga bumati po sa akin. Ayan, so yun po yung birthday ko sa amin, 23. And pero siyempre sa amin, hindi kami nagse-celebrate ng birthday namin. Kaya yung nung birthday ko doon kila Kuya Bal, tuwang-tuwa ako kasi parang nagkaroon ng celebration. Oo, dalawang beses ako mag-birthday. Kaya wag na kayong magtaka. Diba? O, diba? Ayan, kay Dadilyon, Miguel Love shoutout po kay Glinda de la Cruz and Mayong gabi po. Ayan, God bless po sa mga supporters natin, mga taga Bisdag, mga Cebuano, ayan, Mindanao, Cebu. Ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo. Ayan, sa mga kapatid natin, mga OFW, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Thank you po sa laging, ayan, kung lagi yung pagpupuyat, ayan, talaga namang napupuyat kayo sa pagkakapanood ng mga video namin. Ayan, thank you po. Ayan, kay Maribel Revelisa, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Kay Juby Asis, ayan, Miguel Love shoutout. Ayan, Nora Malabriga, ayan, Miguel Love shoutout po. Kay Erlinda Palag, Miguel Love shoutout din po sa iyo dyan. Thank you po for being a silent viewers. Ayan, thank you po. Kay Wilma Penetrante, Miguel Love shoutout po sa inyo. Ay, pasensya po, hindi po ako maka-jacket ngayon. Ayan, tagal-tagal ko na tong yan. Kasi wala yung cellphone ko na isa dito. So, hindi ako nakakapag-jacket dito. Mahirap. Zeren Esquita, ayan. Hello kagapay, kapatid mo pala anak ko, October 23. Ayan! Ayan. Kaya yung ugali namin, kung mapapansin nyo, iba yung ugali ng October 23. Minsan may naghahati kasi dyan yung nag-aagawan yung Scorpio at saka Libra. Libra ba yun? Yan. Minsan yung mood namin, paiba-iba rin po yan. Ayan, happy birthday po kay sa anak ni Ate Zyrene Escueta, ayan, or Lola Ella, ayan, Miguel Love shoutout po. Happy birthday po sa anak niya po. Kay Miladina Pedrosa, ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Ayan, sa mga hindi pa po na-subscribe kay Sagap TV, Nel Martinez, ayan, ako po ay nananawagan sa lahat. Ayan, Sagap TV and Nel Martinez. Ayan, thank you po. Naka-live daw si Sagap. So, after nito, ayan, punta po tayo kay Sagap. Lady Abe, ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Kay Maricel Espejo, Miguel Love shoutout din po sa iyo dyan. Kay Justin Vilasto, Miguel Love shoutout po. Kay Ada Dilion, ayan. Ano po to? Quick. Binigay sa akin. Akala ko ano yung tinatawag sa akin. Ito pala. Tagal mong nawala kagapay, saan ka napunta? Happy birthday. Kaya dito lang po ako sa tabi-tabi. Hindi lang ako nagla-live, gawa ng maraming nagla-live. Tsaka yun, maraming nagla-live. Kaya pag maraming naka-live yun, sumusuporta na lang ako.
Ayan, si Nakamura, ayan, magkasunod daw yung birthday namin. Yung pamangkin ko naman sa 22. Then, bukas pala, bukas yung birthday niya, 22, yung pamangkin ko. Alam nyo, hindi kami, pareho kaming mabait, yun yung ano namin, pero hindi kami magkasundo. Ewan ko. Kasi siya, pumapasok siya sa Libra, ako sa Scorpio ako. So magkaiba yung ano namin. Pero yun, mabait naman yun, kaso lang, pag talagang, basta, pero hindi kami ano, magkaiba kami ng ugali. Salvi Garcia, ayan, may grab shoutout po sa ibyan. Ba't now ka lang nag-live? Ayan. So yan po, kasi maraming, di ba, ang dami-daming naka-live. Yan, ngayon, ang dami-dami. Kasi ako naman, pag may nakita akong kaibigan akong naka-live, parang, iwan ko, nakukonsensya ako kung sasabayan ko, lalo na yung mga maliliit sa akin. Ayan, so yan, guys, ayan, mag-inap po ako, supportan po natin si Sagap TV, kasi yun yung pinopromote ko, nagkasabay kami. So yun, puntahan po natin, doon po tayo. Ako'y mag-inap po. Ayan, bukas magla-live ako para naman medyo mabuhay-buhay din yung ano ko, yung channel ko. Kaya siguro humina din yung views ko, hindi ko lang alam, pero parang nagre-reflect din na mula nung hindi ako nagla-live, bumaba din yung ano ko, yung views ko. Yan po, ako din po ay nananawagan sa inyo. Ayan, please, ayan, pakisilip na lang din yung mga video ko. Ayan, maraming salamat po Ate Glinda de la Cruz. Amping po diya. Ay, Ate Linda Reyes. Kaya Ate Linda, nandito ako ngayon sa ano, sa monumento. Monumento na ako nakatira, Ate Linda. Ayan, o, di ba? Ayan, so yan po, punta po tayo ano kay Sagap TV. Ayan, maraming salamat po. Tayo TV channel, may love shoutout po sa dyan. Ayan, si KG din po, KJ27, pakisuportahan din po. Pinauwi ka na kagapay. Ayan, ingat. Ghoslin, may love shoutout po. Candila Pay Vlogs, may love shoutout. Ayan, ako'y magtatapos na po. Merna Escabal, may love shoutout po sa dyan. Maraming salamat po sa mga pumunta po ngayon sa aking very short live. Ayan, kay Tita Evelyn Macmag ng San Isabela, Kagapay. Sa may Rojas po kami mag-meeting. Rojas, Barangay Rojas. Yun. Ay, barangay. Parang municipality ng Rojas. Hindi ko alam kung Rojas. Basta sa Rojas siya. Nancy Padua, Miguel Love shoutout po. Ayan, please ano po, supportahan po natin sa Sagap TV. Ayun, naka-live daw. Puntahan po natin. Ayan, si Lonsky ng Taiwan. Ayan. Sana po kami sa Rojas Isabela. Kay APM's Music Vlogs, Miguel Love shoutout po. Ayan, sa mga hindi pa po nakakaalam ng FB ko, ayan, FB ko po, FB page ko po, Kagapay pa rin. Pero yung ano ko talaga, FB account ko, yung personal FB account ko, Simbasir po, ayan, sa mga gustong mag-PM, kung gusto lang mangumusta or gusto ng kausap minsan, ayan, pwede nyo po akong i-PM dyan.
So, yun na po. Maraming salamat po sa mga pumasok sa ating live. Ayan, punta po tayo kay Sagap TV. Nakalive daw siya. Ayan, kumusta nakagapay? Ingat ka always kasi kung saan ka nakakarating. God bless po. And Brix Chavez, may live shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po. Ay, thank you po. Si ano pala, Diamond Catcher, nagpalipat. Thank you. Maraming salamat po, Diamond Catcher. Thank you po. Ayan, si Dan Martinez, ayan, pa-supportahan din po. Ayan, punta po tayo kay Sagap. Ako'y mag-ina po. Ayan, supportahan po natin Sagap TV. Ayan, bukas mag-live ako. Ayan, mga 2 oras. Ayan, ipitiba ko talaga yan, 2 oras. Ayan, naka-live din siya si KG sa FB. Ayan, so punta po tayo kay Sagap. Julian, may love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat po, Salvi Garcia. Thank you po. Ayan, sa mga nagpakulay, ayan, thank you. Ang babait ninyo. Maraming salamat po. Ayan po ay makakatulong po sa ating mga feeding program at sa mga tinutulungan din natin dito na mga homeless, ayan, mga nangangailangan ng tulong po. Ayan, thank you po. Kita-kits na lang bukas. Magla-live ako. Ayan, hahabaan ko na. Ayan, sana wala akong makabangga. So, magla-live ako bukas. Corazon Rafael, ayan, may live shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po sa mga bumati ng birthday ko. Ayan, Jocelyn Velasco, Salvi Garcia, ayan. Thank you po sa inyo. Ayan. Ay, Sunday Wonder October din. Ayan, sa mga Octoberian, may live shoutout po sa inyo dyan. Happy birthday sa atin. Ayan. So, yan na po. Bye-bye. May live shoutout sa lahat. Thank you po. Kay Maris Valdez. Ayan, po, babalik po tayo ng Daet. Ayan, sa birthday ni Kuya Val. Ayan. Matit Gabarda Vlogs, may love shoutout po kay James S. Georgia, may love shoutout. Thank you. Jade Mendoza, may love shoutout po. Ashley Ferrier, ayan. So, nakalive si Sagap, puntahan po natin. Ako ay magbabay na talaga kanina pa. Ayan. Thank you po, Maren Dizon, ayan, Pia Hurst, Leida Rias, may love shoutout po, Merly Montablan, Maris Valdez, ayan, Yumi, may love shoutout po sa inyo yan. Ginagawa nyo, kaya in-enjoy mo din oras mo. Kumanta ka doon kagay. Makakatay pala ako doon, ayan. So, ayan, punta pa ako kay Sagap, ayan. Try kong umakyat, naka-StreamYard yata siya. Ayan, puntahan po natin. Maris Valdez, and thank you po. Jack Season Gaming, ayan. Magiging ano rin po ako. Babalik na rin ako sa pagla-live. Ayan. Medyo may ano lang din ako, may mga inaasikaso. Ayan. Ayan, my best friend ko siya kagapay, Merna Castillo. Tessa Andin Vlog, may galap shout out. Thank you po. Ako'y magpapaalam na, kanina ba ako nagpapaalam? Parang na-extend yata yung pamamaalam ko Ayan, bukas po, abangan nyo magla-live tayo. Hahaban ko na yung oras ko para makumusta ko naman kayong lahat. Ayan, thank you po. Pearl Del Rosario, may galap shout out. Grace Albate, thank you. Sa mga bumati sa akin, Glyza Varona Official, may galap shout out po sa inyo. Risa Galyasa, may galap shout out. Thank you po. Bye-bye na po. Keep safe. Punta po tayo kay Sagap TV. Bye-bye.